Hey guys, magandang araw po sa ating lahat. And it's me, Mykmoto again. So for today's video, panahon na naman ang ating pagmimintinan ng ating motorsiklo, which is ang gagawin natin sa video natin ngayon ay magdi-DIY tayo ng paglinis ng ating throttle body ng ating motorsiklo. At isama na rin natin ang pag-change ulit ng ating motorsiklo at pagpapalit ng gear oil. So, let's go guys. At samahan nyo na ulit ako para gawin natin ang video na ito. Uy. Kasama ka na niya? Kasama. Nilinisin mo? Naka-video ka? Yun. Sulit pala. So ito mga po,
Nai-record na. So, Alright guys, welcome back again. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginagawa. So, kumuha ko ng mga lalagyan sa lalagyan para yung ating mga tornilyo ay hindi pa kalat-kalat. So, naglagay ako ng 3 lalagyan dito para hindi mawala yung mga tornilyo natin sa ating motorsiklo. So, pagka magkakalas kayo, recommended talaga na magkaroon ng mga lalagyan kasi pagka once na mawala ang tornilyo dito, kayo din ang magsisisi. Alright?
Alright guys, dito na nagtatapos ang video ito. At muli, ito si Mykmoto Vlog. See you again guys.